Hi, this is Graham and welcome to my channel guys. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung present perfect continuous or present perfect progressive at saka past perfect progressive or continuous. Past perfect continuous tense. Kumbaga, yung pag-uusapan natin ngayon yung has been, have been at saka had been. At saka napaka simple lang ito, napakadali lang ito. I-explain ko sa inyo ng pinaka-simpleng explanation para maintindihan natin. At saka maraming salamat para sa mga bagong subscribers ko. And then guys, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. At saka yung sa mga bago naman na nakapunta dito sa aking channel, bago nyo palang napanood yung channel ko, I hope you will click subscribe guys for more lessons about basic English in Tagalog. So sisimulan na natin yung ating lesson about sa about sa has been, have been, at saka had been, yung present perfect continuous at saka past perfect continuous. So punta tayo sa aking computer para mas maintindihan natin mabuti. Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang present perfect continuous or present perfect progressive at saka past perfect progressive or past perfect continuous. Ito yung mga tenses na pag-uusapan natin ngayon. English grammar, hindi ito basic pero i-discuss ko sa inyo ng yung pinaka simple para maintindihan natin mabuti or para malaman natin, matutunan natin kung paano ito ginagamit sa isang sentence. Yung has been, have been, at saka had been. So, yung present perfect continuous dito is yung has been at saka have been. Tapos, yung had been naman, ito yung past perfect continuous or past perfect progressive. Parehas lang yun. Continuous at saka progressive. Parehas lang yun. Patuloy, kumbaga. So, sisimulan na natin. Punta tayo sa ating pinaka-next, sa ating unang slide para matutunan natin agad. Ito guys, let's go. So ano ba ang present perfect continuous? So ito ay isang tense sa English language. Ano ba itong present perfect continuous? Ito ay isang action guys na nagsimula sa nakaraan. Pero ito ay isang action na nagsimula sa nakaraan at patuloy na nangyayari hanggang ngayon. O, yun nga, isang action na nagsimula sa nakaraan pero patuloy na nangyayari kumbaga hanggang ngayon. So, for example, nagsimula siya no kahapon or nung isang araw or nung isang buwan or nung isang taon or last 3 years, 5 years, 10 years ganun. Pero patuloy siyang nangyayari hanggang ngayon. So, yun yung present perfect continuous. Ito yung ibig sabihin ng present perfect continuous. Isang pangyayari sa nakaraan o tapos nagtuloy-tuloy hanggang sa ngayon. May possibility pa na dire-diretso sa future. Pero magfo-focus lang muna tayo dun sa nagsimula sa nakaraan tapos aabot na hanggang sa ngayon, patuloy na nangyayari hanggang sa ngayon. So, yun yung present perfect continuous. Tapos sa baba, guys, ito yung form, kumbaga, paano ito buuin yung sentence na ito. Paano tayo makagawa ng isang present perfect continuous na sentence. Ito yung form sa baba. Sa math, kasi guys, sa math na subject, merong formula, di ba, para maintindihan natin paano gawin yung sa math. So, may formula siya. Kumbaga, sa English naman, ang meron dito sa English is yung form. Ito yung equivalent dun sa formula sa math. So, yung form, ito yung forma or structure ng sentence. Paano natin mabuo or maporma itong present perfect continuous. So, ang pinakauna dito guys is yung subject. Pag gagawa kayo ng isang sentence sa present perfect continuous, magsisimula ito sa subject. Tapos, dadagdagan natin plus, has, or have been, ganon. Depende yung subject, nakadepende kasi yan kung singular or plural. Pero i-discuss ko sa inyo further, ito munang form. So, subject plus has been or have been plus verb. Ano ba yung verb? Yung mga action words. Tapos may ing, yung verb ing, walk, walking, run, running, jump, jumping, ganon. Yung, ang ibig sabihin ng ing, continuous, ito yung nangyayari, patuloy na nangyayari. Kumbaga, yun yung verb ing plus yung for and then plus time. So, time, ibig sabihin yung length of time, yung panahon ng duration ng panahon. Kumbaga, yung period or yun nga, yung panahon. Tapos, yung isang form naman niya, ganun pa rin, subject plus has or have, tapos been,
plus verb ing, yun nga yung verb action words, tapos plus ing para maging continuous siya, para maging progressive yung isang verb na jumping, walking, running, eating, ganun. Tapos plus since, yung word na since, tapos plus date, yung petsa. Kumbaga, so gagawa tayo ng example rito guys para mas maintindihan niyo yung formula. So pupunta tayo sa ating next slide. So, oh wait, balik tayo. Sorry. So balik tayo sa next slide tayo. Okay, so ito guys yung has been, have been, at saka had been. So ito yung kumbaga pinaka basic niya. At atin mo nang i-breakdown para malaman natin kung anong gagamitin natin, saan natin gagamitin yung has been, saan natin gagamitin yung have been, at saka saan din natin gagamitin yung had been. So yung mga subject guys sa English, ito yung mga subject yung I, you, we, at saka they. So, ito yung palaging subject. Ito yung mga plural ito, plural nouns. Yung I, you, we, they. Ito yung mga plural pronouns. So, ito yung subject. Kumbaga, basta wag kayong malito. Ang focus lang muna natin sa page na to is yung subject. So, yung subject is I, you, we, at saka they. Kapag plural, ang gagamitin natin dito guys sa subject na ito, have been. Have been. Huwag nating kakalimutan yun. Palagi nating tatandaan kapag I, you, we, they, gagamitin natin is have been. I have been. You have been. We have been. They have been. Tapos, sa singular naman, he, she, at saka it, ang gagamitin natin palagi doon is has been. So, kapag she, he, she, it, singular, gagamitin natin is has been. Ito ay para ito sa present perfect continuous. I have been, you have been, we have been, they have been. So, palagi nating tatandaan, yun yung pinaka-importante kapag ang subject ay plural, nagsisimula sa I, you, we, they. Ito'y plural na subject. Gagamitin natin is have been. Kapag ang subject ay singular, nagsisimula sa yung subject kumbaga he, she, it, ang gagamitin natin is has been. Ito'y para sa present perfect continuous or present perfect progressive. Tapos sa past naman guys, yung nakaraan, ang gagamitin natin na subject I, you, we, they, plural or singular na he, she, it. It doesn't matter kung plural or singular. Ang gagamitin natin is had been. So, hindi tayo magbabago. Maganda yung sa past perfect continuous dahil wala naman tayong babaguhin. Ang subject kapag I, you, we, they, he, she, it, had been lang ang gagamitin natin. So, para kuha nyo, babasahin natin. I had been. So, nakaraan na ito. You had been. We had been. They had been. He had been. She had been. It had been. Hindi pwede natin gawing he has been kasi magiging present yon. Hindi siya magiging past perfect continuous. So, yun palagi yung tatandaan guys. Kapag dito lang magiging tricky sa first, kumbaga sa present perfect continuous dahil sa plural na subject or singular na subject. So, proceed tayo sa sa susunod na page para matutunan pa natin mabuti. So, ngayon guys, since na-breakdown na natin paano gamitin yung subject, kung saan gagamitin yung has been at saka have been, dahil dun sa subject na ito'y nakasalalay dun sa subject, ang gagamitin nating has ba or have been. Ganun. Pero parehas lang itong has been guys at saka have been. Nagkakaiba lang ito kapag iba ang subject. Yun nga, kapag singular yung subject or kapag plural yung subject, yung diniscuss natin dun sa table sa unang previous page. So, titingnan natin yung form ngayon. Kumbaga, sa math ito yung formula niya. Sa English kasi, ang tawag ito is form. So, pinakauna sa sentence, bago natin makumpleto yung isang sentence, first is subject plus has or have been. Depende, sa tulad ng sinabi ko kanina, nakadepende yung subject. Kung I have been. Ganon. Kung he, she, or it, she has been. Tapos, plus verb, ing. Yung verb, guys, ito yung action words na may ing. Tapos, kumbaga, ibig sabihin nito is patuloy. Kumbaga, yung action na nangyayari, kaya po siya may ing. Verb, ing. Plus,
yung for, word na for. And then, plus naman, time or period, yung length of time niya, yung tagal ng panahon, kumbaga. So, or meron ding isa pang formula or isa pang form, sorry, formula, that is for math. So, dito sa English is form. So, may isa pang form, yung subject. So, yun nga, I, you, we, they, he, she, it. Ganoon, yung subject. Plus, has been or have been, plus verb ing, then plus since na word, and then plus date, yung petsa. So, gagawa tayo ng example para mas maintindihan yung talaga mabuti. So, basahin natin yung example. Huwag nyo munang tingnan yung plus na sign sa sentence. I have been working for 5 years. So, yung subject nito guys is I. Diba? Ito yung subject, I. So, since I, gagamitin natin yung plural na subject, gagamitin natin is have been. So, I have been working. Ito yung verb ing guys. Yung work is yung verb, tapos dinagdagan natin ng ing para maging progressive or kumbaga continuous, yung tense, patuloy. Tapos, plus word na for, plus yung time period or yung length of time. Kumbaga, 5 years. So, ibig sabihin nito, nagtatrabaho ako, I have been working for 5 years. Nagtatrabaho ako sa loob na ng 5 years. So, ibig sabihin nito, nagsimula ako magtrabaho 5 years ago, hanggang ngayon nagtatrabaho pa ako, bukas magtatrabaho pa rin ako. So, patuloy siyang nangyayari. Kumbaga, I have been working for 5 years. So, hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin ako. Nag-start ako nagtrabaho 5 years ago, pero hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin ako. So, kaya siya present perfect continuous. So, nagsimula na isang pangyayaring nangyari kahapon, nung nakaraan, tapos na tuloy siya hanggang ngayon, na continue siya hanggang ngayon, patuloy na nangyayari kumbaga hanggang ngayon. Tapos yung isa namang example guys, she has been working since 2015. So ito yung sa pangalawang form, yung subject plus has, have been plus verb ing plus since plus date. So yung pangalawang example guys is she plus has been plus working plus since plus 2015. So, she is the subject, yun yung subject, plus has been, since yung subject natin guys is she, singular. So, ang gagamitin natin is has been. At saka plus verb, yung ing, working, yung verb na action words with ing para maging continuous siya. So, plus yung word na since and then plus yung date. So, she has been working since 2015. So, ang ibig sabihin nito guys, nagtatrabaho siya simula pa nung 2015. So, hanggang ngayon, ibig sabihin hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin siya. So, simula pa 2015 hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin siya. So, magpa 5 years na siyang nagtatrabaho. Yung babaeng yun, she, kasi tinutukoy nito babae. So, gano'n lang kasimple guys ang form nitong has been at saka have been. Huwag kayong mag-alala sa dulong part nitong aking video. Mayroong mga sentence akong hinanda. So, punta naman tayo sa next slide. So, ito namang had been. Ito yung past. Kumbaga, yung past perfect continuous. Ito yung nangyari sa nakaraan kumbaga, isang action na nagsimula sa nakaraan at patuloy ng short period of time, pero natapos din sa nakaraan, hindi na umabot sa ngayon. Kumbaga, at palagi itong palaging may dalawang action na nangyari, kumbaga, sa sentence na ito. So, ulitin ko lang, isang action na nagsimula sa nakaraan at nagpatuloy ng medyo may panahon na may length of time na nagpatuloy siya, may duration na panahon na tumakbo ng hindi matagal or saglit lang, basta may time frame siyang tumakbo ng panahon, pero natapos din siya sa nakaraan, hindi siya umabot sa ngayon. So itong yung form niya sa baba guys, subject plus had been. So madali lang naman yun yung subject dito sa had been na past perfect continuous, dahil kahit anong subject ang kasunod doon is had been, di ba? Singular subject, plural subject, yun yung kasunod niya, had been. Tapos yung verb ing, yung verb na action words plus ing, tapos plus for na word, plus length of time, yung duration ng time, plus yung second action. So pupunta tayo sa next slide para makita natin yung example. So ito yung past,
perfect, kumbaga past perfect continuous or past perfect progressive, had been. So form, subject plus had been plus verb ing plus for plus length of time plus second action. So example, I had been working for 5 years until I quit my job. So, ganoon lang siya kasimple, guys. I have been working for 5 years until I quit my job. So, sa pinakaunang sentence, I is yung subject. Tapos, had been, ito yung past perfect progressive na, ito yung had been. Ito natin gagamitin yung had been, I mean. So, subject plus had been. Tapos, yung verb ing, working, plus for, and then yung length of time, yung duration, yung panahon, 5 years. So, trabaho ako, I have been working for 5 years. Nagtrabaho ako ng 5 taon hanggang sa nag-stop ako, hanggang sa nag-quit ako or nag-resign ako, gano'n, nag-quit ako sa trabahong yon. So, hindi na siya umabot ngayon. So, yung pangalawang action, guys, yung second action, yung pangalawang sentence, until I quit my job. So, yun yung pangalawang action niya. So, I have been working for 5 years until I quit my job. So, hindi siya umabot sa ngayon. Doon lang pa rin siya sa nakaraan. Pag stop ng kumbaga ng trabaho. Nagtrabaho ako ng 5 taon pero nag-stop akong magtrabaho. Ganon. So, hindi siya umabot ngayon. Kaya siya, ganito ang forma, kumbaga, ng paggamit ng past perfect continuous. So, napakasimple lang nito, guys. I hope na intindihan nyo. Ito yung in-explain ko sa inyo ng pinakasimple. Hindi nga ito basic grammar, pero I hope na intindihan nyo yung aking explanation. Ito na po yung pinaka-simplest explanation. Kapag hindi nyo maintindihan o meron kayong question, comment nyo lang sa ating video. Comment nyo lang dito sa video ito, sa baba. Tapos guys, punta tayo sa next slide. Ito yung mga example ng present perfect continuous. I have been teaching for 5 years. So, ako yun, I, subject, tapos have been, tapos teaching, yun yung verb ing plus word na for, and then plus yung length of time, 5 years. I have been teaching for 5 years. Tapos yung pangalawa guys is she has been working since 2015. So baliktaran to guys, pwede to interchangeable to guys. Yung I tsaka she, yung have been lang at tsaka has been lang yung ating pwedeng baliktaran bas depende sa subject. So pwede mong sabihin I have been working since 2015 or she has been teaching for 5 years. So ganun pwede mong baliktarin yon. Depende lang yung subject lang yung tatandaan nyo. So again, ulitin ko, I have been working since 2015. I have been working for 5 years or I have been teaching for 5 years or she has been teaching for 5 years. She has been working since 2015. Ganon kasimple. Pwede interchangeable. Kumbaga, nakadepende lang yun sa subject na he, she, it, yung sa subject or we, they, you, ganon yung subject. Depende sa subject kaya tayo gagamit ng have, has, doon sa aking table na diniscuss sa pangalawang page sa video na ito. Tapos sa past perfect continuous naman, I had been working for 5 years until I quit my job. So, I, yung subject, had been, tapos plus working, yung present, kumbaga yung verb ing na continuous, tapos yung length of time for 5 years, tapos yung pangalawang sentence, yung second action, until I quit my job. So, ganun lang siya kasimple guys. So, sa present perfect continuous, hindi siya natapos, patuloy. Nagsimula yung action kahapon, nung isang araw, basta sa nakaraan, patuloy na nangyayari hanggang sa ngayon. At may possibility, possible na didiretso hanggang sa future. Tapos yung past perfect continuous naman, isang pangyayari sa nakaraan na tumakbo ng panahon, konting panahon or mahabang panahon, pero na-stop siya at saka hanggang doon lang rin siya sa nakaraan, hindi na umabot sa panahong ito or sa ngayon, kumbaga. So ito yung present perfect continuous at past perfect continuous, ang paggamit ng has been, have been, at saka had been. So I hope guys may natutunan kayo sa lesson na ito, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So guys, ulitin ko lang, kung meron kayong question or suggestion, huwag niyo pong kalimutan na i-comment sa baba. Okay? So see you on my next video. Goodbye! So guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Goodbye!